Paano magkaroon ng Japanese food business? Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from Ngayon Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so paano ba mag-start na isang Japanese food? Ayan. So dalawang food kasi ngayon, dalawang type of food ang medyo sikat ngayon dito sa Bataan. So Korean food and Japanese food. So iba nga, kino-combine na yan eh. So paano ba magkaroon ng isang Japanese food, ang takoyaki and yakisoba business dito sa Bataan? So, dito sa amin sa takoyaki and yakisoba, meron kaming tatlong flavors ng takoyaki. Meron kaming sweet flavor, veggie, and sweet. And sa soba namin, sa yakisoba naman namin, meron kaming plain for only 30 pesos. And with toppings namin na yakisoba is 40 pesos. May dalawa siyang takoyaki with toppings. So we are dealing with food, kaya kailangan natin make sure yung quality and freshness ng mga ingredients na ginagamit natin. We always make sure na yung mga gulay and mga ibang ingredients ng takoyaki and yakisoba namin laging fresh. Pinemaintain din namin yung cleanliness ng paligid namin, especially yung working area and preparation area namin dito sa takoyaki and yakisoba Japanese food. Nag-range siya to 60 to 100,000. Sa 60,000 namin, wala pa siyang kasamang booth. Bale, kung gusto nyo, may magpapagawa kayo ng sarili yung booth ng takoyaki. Sa 100,000 naman, kasama na siya lahat na. Kasama yung booth, yung taco machine, and yung mga ingredients for takoyaki and yakisoba. Usually, ang profit namin per a month, maabot siya ng 25,000 combine ng taco and yakisoba. Sa mga gusto po, try yung product namin ng yakisoba and takoyaki Japanese food. We are located here at Banson Street, Malangas City, beside of McDonald's and beside Victoria Gigi. Thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!